Teachers Dignity Coalition said the approved 2025 budget may have violated the Constitution. While the General Appropriations Act for this year did allocate the lion's share to education amounting to 1.55 trillion, it also included institutions like the Local Government Academy, PNP Academy, National Defense College, Philippine Public Safety College, and even the Philippine Military Academy. So in fact, it is still the Department of Public Works and Highways that is getting the biggest share. Let's discuss this further with Benjo, Basas, National Chairperson of Teachers Dignity Coalition. Magandang gabi. Welcome to The Big Story. Yes, magandang gabi po sa inyong lahat, Ma'am Gretchen, Ma'am Regina, and Ma'am Sean. Okay, Benjo, itong news item natin, no, binanggit nga natin na pati yung defense schools ay naisama do sa budget na patungkol sa education. Sa ating konstitusyon kasi hindi nakasulat o hindi nakaspecify na ano ba yan, Education Department or DepEd ba yan? Or education sector as a whole. How are you putting forth your argument that this budget is unconstitutional? Well, unang-una, no, traditionally, no, lahat po nung nagdaan ng mga gaan natin ay talagang specified, no. Yung DepEd alone, no, hindi kasama yung CHED, hindi kasama yung SUCs, no, at even yung TESDA, no. Etong may pinakamataas na allocation. No, hanggang 2024 po, no, yung DepEd, no. Ngayon, pag sinama po natin yung CHED, traditionally kasama naman po sa education sector talaga, no, kasi trifocalized nga yung ating education system, no. So we have TESDA, CHED, and DepEd, no. Of course, under CHED yung mga SUCs natin, ano, ng public, no, of course, no. So pag sinama silang tatlo, no, ay mas lalong malaki yung education budget po natin, ano. Pero ngayong 2025, no, budget, no, na nilagdaan ng Pangulo. In fact, bago lagdaan ng Pangulo doon sa BICAM. Yung BICAM po mismo ay meron na kagad violation. 'Di ba? Nakita ho natin na hindi nga umabot ng 1 trillion, no, samantalang 1.1 trillion na, no, yung DPWH, and that is of course for us, no, that is a violation, a clear violation, no, of the intent of our constitution, no, kung saan sinasabi niya, no, that the state shall assign the highest budgetary priority to education. And if we are, no, to quote that provision, no, in its entirety po, mababasa rin natin doon ang sinasabi doon, no, and ensure that teaching will attract and retain its rightful share of the best available talents through adequate remuneration and other means of job satisfaction and fulfillment. No, so ibig sabihin nito, ito'y tungkol sa teacher, no, ito po'y tungkol sa mga guro, ito'y tungkol sa mga nagtuturo, no, kapag ang pinag-uusapan po natin sa Pilipinas ay education. Of course, no, lahat po tayo ay mag-agree, no, na ang tinutukoy natin more or less ay yung basic education. O sige, isama natin yung mga kolehiyo, 'di ba? Dahil kasama naman 'yan. Sige, isama rin natin yung skills development, no, yung techbook, no, kasama rin naman talaga 'yan, no. Pero hindi po natin naiisip dito na ito yung education, ano, na kasama po, no, yung nag-educate ng mga local government executives, no, nag-educate ng magiging pulis, nag-educate ng magiging sundalo, no. Hindi po, no, yung budget ng mga iyon ay kasama po, no, talaga namang may budget, at of course, no, dapat naman talaga na meron tayong budget sa defense, no. At yung defense po na budget ever since, no, nandyan po nakapasok yung PMA. Ano po, at yung National Defense College, no? Ang nangyari po ngayon, isinama lahat na nag-o-offer, lahat na nagbibigay ng diploma perhaps or ng education, ano po, ay isinama dito sa education sector, no, to make it appear, no, that education, no, has the largest, no, share, no, doon po sa budget natin for 2025. And we think this is kumbaga circumvention po ito, no, nung batas, no, para lang masakabi, no, na compliant po yung ating gobyerno. Which brings us of course to the next logical question, Sir Benjo. Naiintindihan namin at marami nga nag-share ng opinion na yan. Gayon pa man, ang nakalagay sa batas medyo vague. Right? We understand that traditionally sa lahat ng GAA, DepEd ito ang interpretasyon. Ngayon, nagbago yung interpretasyon, pero hindi rin natin masabi based on yung mismong statement sa Constitution. Sino bang makaka-explain? Final arbiter, final interpreter of the law is the Supreme Court. So the next logical question is, are you going to be filing a case or joining a group of
group of civil groups to file a case in the Supreme Court para maisabatas na at ma-clarify ano ba talaga yung ibig sabihin ng education doon sa provision na yon sa 1987 Charter? Yes, ma'am. No? Certainly yes. No? Kasi kailangan talaga natin. No? Kami naman, sabi nga namin, kapag sinabi ng Supreme Court, no? Okay, ang education sector, kasama yung PMA, kasama yung PNPA, di ba? So, well, yun na yun. Ano? Kasi magkakaroon tayo ng jurisprudence. Ano po? Magkakaroon na po tayo ng definition. Ano po? Pero ngayon, kaya namin to gustong dalahin din doon para once and for all, malaman din natin. Ano? Well, eto din naman. Ano? Kapag ka sinabi naman ng Supreme Court, if ever, no, na lahat ng yan ay kasama sa education sector, lahat po halos no, ng ating mga ahensya ay merong mga education services. Di ba? Ang DOLE, meron po siyang education services, di ba? May paralegal training, no? Ang DA, meron po, no? Lahat, no? Ang CHR, meron po, no? So lahat, ibig sabihin ba noon, lahat ang agencies na ito, no? Na meron silang mga attached agencies pa o projects o programs, no? Ay could be lumped, no? Together, no? Into this education sector. Sa tingin namin, that would be absurd, no? At hindi namin ganon yan nakikita, no? But then of course, ma'am, no, I agree, no, na pag nag-decide yung Supreme Court, no, that's it, no, at kami naman ay kikilalanin po yan. Okay, Benjo, in your opinion, yung share of the education sector pie that goes to basic education or mismo doong sa DepEd, kahit isama natin yung CHED, sapat na ba yun para mag-improve? No? Naintindihan naman natin this 2024 po na yung PISA results, very disappointing, non-stop yan. So we understand saan tayo nagkukulang. Pero in your opinion, pag-aralan nyo ba yung mga numero, sapat ba ito? Gawa na natapisan pa yung budget ng computerization, etc.? Well, yun nga po yung malungkot doon, ang pangulo natin, kahit ang ating sekretary ang sinasabi, kailangan natin talaga ng technology, sa pag-aaral ng digitization, kailangan natin nung lahat, nung mga makabago, na mga gamit natin sa ating mga paaralan. And yet, well, surprisingly, ang ginawa po nung ating mga mambabatas ay tinapyasan ng 12 billion, at ang malaking bahagi nito ay para doon supposedly sa DCP, sa DepEd Computerization Program, Pero more than that, of course, dati pa naman namin isinusulong yung mas mataas na budget sa edukasyon, po. At yung mga dapat nating tutukan, dito po sa education sector. Of course, yung lagi na nating alam, na napakalaki ng ating backlog sa classrooms, meron po tayong mga kakulangan doon sa ating mga facilities, and materials po, learning materials, and of course yung ating mga teacher, sobra-sobra yung trabaho ng ating mga teacher dahil kulang po yung ating mga teacher, as compared to doon sa ating lalong lumalaki na population at enrollment sa ating mga public schools, in particular po. Kaya kulang po ito, ma'am, well, natuwa naman din kami doon sa statement ng ating sekretary nung nakaraan, na nung binawasan ito talaga namang yung trend na yan ay baligtad, kaysa doon sa mga lagi nating nakikita. Kasi taon-taon naman po tumataas, maliban pag may realigned na budget po, taon-taon naman po talaga ay tumataas ang DepEd, and that is the single agency na may pinakamataas na budget at laging number 1, gaya ng sinasabi po namin. Kaya talagang patong-patong ang problema sa edukasyon. Sama mo na dyan sa mga nabanggit mo, yung early childhood education natin, na yung mga teacher, de allowance lang ang kanilang natatanggap at minsan wala pa. So it is understandable, the clamor of our teachers on this, and we will see the updates on that. But in the meantime, thank you so much for joining us on The Big Story. TDC's National Chairperson, Benjo Basas.